Kapsat. So, naggagawa po tayo ngayon ng Ilocano Express. So, ito ay Bicol Express with a twist of Ampalaya ala Ilocano A-style tayo ngayon. So, bawang, sibuyas, konting baboy. Alam niyo naman ang baboy ngayon. Ang ating lumang siling, kung gusto yung padagdagan, it's up to you. Gata. At dahil baha, ganitong gata na lang po muna tayo. Meron po tayo ditong luya, the Ampalaya kamatis. Ayan po, let's get started. Simulan na po natin ang ating pagluto. Siyempre, buksan po natin ang mahiwagang panad. So, ang ating mga 1/4 na baboy. Naku, dadami yan pag ginawa niyo pong ginataan. So, lagay muna po natin ang ating baboy. Maiksan lang ang pag-ano natin sa karne. Then, just add a little bit of tubig. Ganun. At ang ating asin. So, pagmamantikain po natin siya, guys. Lagyan lang natin siya ng tubig at konting asin para at the same time lumambot na rin po ang ating karne. Okay? So, I think this is more than 1/4. Mga halagang 60 to 70 pesos po itong ating pork. You know, mahal ang ating pork meal dito sa Pilipinas. Guys, habang pinalalambot natin ng baboy, lagyan na po natin siya ng ginger. O luya, o laya. Ayan po, nakikita nyo medyo nagmamantika na po siya. Ayan, balikan po natin siya pag ayan na nga guys, karinig na po natin nagmantika ng ating pork. Huwag po natin siya ipag-brown kasi hindi naman po siya panakom. So ay para sa ating Bicolano ala Ilocano. At so yun! So we can add the garlic. Tapos lagyan na po natin ang ating onions. Kung gusto nyo po magdagdag ng sibuyas, ng bayan, para po maamoy po ng buong tambayanan ay nasa inyo po yan. So ayun nga po, isa lang po natin siya ng maigi. Ayan na nga guys. Lagay na po natin ng gintong kamatis para masagal na po sa pag-isa. Guys, so habang niluluto na rin po natin ang ating kamatis, ang magiging panintra po kasi natin dito is nasa sa inyo na po kung anong gusto niyong alat, pero magka lasa po siya ay suwak na po. Isayin po natin mabuti yung pinakaalamang para magtawag po ng kapitbahay. So, ayan na nga po, nailagay po natin ng alamang. Maglagay lang po tayo ng bahagyang tubig para mas lumambot po ang ating pork. So guys, balikan po natin ulit siya. Tayang-tayo natin ang alamang, lagay na po natin yun. Bawat butil ay mahalaga, sabi nga nila.
guys, habang pinalalambot pa natin at nililito pa natin ang kamatis at ang alaman, we can simply add a little bit of betchin. Pero optional yan, guys. Kasi yung iba may kasabihan. Alam nyo na, basta kami naglalagay pa nyo. We can add a little bit of pepper. Para sa pagpulo pa lang ay medyo kumakagat na. Halo-halo. Mga 5 minutes, balikan po natin, guys. Ngayon na nga, guys, after 5 minutes later, malambot na ang aking pork. We can add the ampalaya. Kaya siya naging Calde Ilocano version of Bicol Express. Kasi instead of sitaw, ampalaya po ang inalagay natin. Diba? Shout out po dyan sa mga nagahanap ng healthy pagkain. Try niyo po itong recipe na ito. So, ayan po ay mga 2 to 3 minutes later, balikan po natin siya. So, ayun na nga, guys. After 2 to 3 minutes later, huwag po natin i-overcook ang ating ampalaya para mas masarap siya. So, depende po yung sa inyo kasi yung iba ayaw ng sobrang paet. Pag na-overcook kasi siya, mas manibot yung paet. So, we can add the fresh gata. Kung meron po kayo ng totoong gata, nasa inyo po yun eh. Dahil bagyo po ngayong araw na to, ay ganito muna po ang ilalagay natin, guys. Ano ba? San ka pa? And just mix it again. Nakin, sarap po nito, guys. Ako, nakapsat. Hindi nyo para na itry ito. Nako, itry nyo na po. So, ayan na, guys. Nasa sa inyo na po kung ilang pong gusto nyo lagay na sili. So, meron po tayo dyan siling labuyo, siling green. Kasi mga bata po kakain, kaya continue na po. Then you can add your separate sili sa inyong pong pagkain. Sarap po yan, guys.